So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded Motomaniac. Maligayang pagbabalik sa ating channel. So, medyo natagalan po yung upload ng ating mga videos gawa nga ng pandemic. So, today, ang General Santos City ay nasa MGCQ na or Modified General Community Quarantine na po. Kaya ngayon ay meron tayong isang motor dito. Ito pong motor na ito ay sa tropa po natin. Bali meron na po tayong mga ginawa dito dahil hindi po ito siya umaandar. And then sa tulong ng ating isang tropa na si Ivan, shout out kay Ivan, ayun, ginawa namin yung motor. So hindi na namin papakita yung mga video kung ano yung mga ginawa namin, gawa nga ng meron na tayong mga video doon. So sasabihin ko na lang sa inyo kung ano yung mga ginawa natin dito sa motor. Bali ang ginawa natin dito sa motor ay pinalitan ng BUs na fuel pump, gawa nga ng mahina na yung pump. Nag-throttle body cleaning tayo dito, and then nagpalit tayo ng stator, gawa nga ng hindi na nag-charge yung kanyang motor. So today ay ibabahagi namin sa inyo yung kanyang exhaust, kung ano yung kanyang sound. So itong motor na to ay KTM Duke 2012 model. So ito yung pinaka first batch ng KTM na release. So sabi ng tropa last time ay nabili niya po ito ng almost 240,000. So ito yung pinaka first batch kumbaga. So isipin nyo from 2012 to 2020, so 8 years na po siya until now na gumagana. So yun yung sinabi ko kanina sa inyo, yun yung mga pinalitan. So yun na nga po, bali ibabahagi natin sa inyo kung ano yung kanyang exhaust, yung kanyang sound check ng kanyang exhaust. So ang exhaust nga po pala niya ay Leovins GP Style Evo 2. So siya ay slip-on lang na exhaust, hindi po siya full system. So siya po ay made in stainless na AISI 304, pero siya ay naka-sunblast for titanium look. So kung mapapansin nyo, yung kanyang tambutso ay parang titanium, pero yan ay stainless lang. And then, siya po ay merong carbon fiber na tawag nito, na bracket. And then, yun nga, stainless din yung bracket niya. Meron tayong bracket dito. And then, meron tayong bracket sa ilalim. And then, yung kanyang tawag nito, mid-pipe, ay naka-resonator. And then, tawag nito, yung kanyang canister ay merong dalawang silencer po yan. Meron yung silencer sa gitna. Meron din yung silencer or DB killer dito sa dulo na pwedeng tanggalin. So, kung napapansin nyo, siya po ay wala ng sticker or wala na yung kanyang Leovins na tawag nito, na tatak. So, dahil sa katagalan na. So, 2013 daw po ito nakabit na pipe. And then, yun na nga po, bali ito yung kanyang decals o yung kanyang sticker ng kanyang exhaust. Bali, ito lang po yung nadali dahil sa dinikit lamang po siya, hindi po siya nakarivit. Hindi katulad ng ibang pipe na nakarivit yung mga sticker niya. And then kung napapansin nyo, meron na rin konting-konting gas-gas yung ating pipe. Ito ay authentic or original na Leovins. So pag sinabi nating authentic, original ho talaga yan. And then malalaman nyo po talaga na original siya is meron siyang mga serial sa ating pipe. And then yung kanyang resonator, meron ding serial na talagang hindi siya replica. Original po siya. So, ito ay GP style, kumbaga engineered by MotoGP and SBK or yung World Superbike or yung Superbike kumbaga. So, mostly ang gumagamit na pipe nito is yung pang racing, pang bakbakan talaga. Yun, as per sabi ng tropa, sa 7 years niya na ginamit tong pipe na to ay maganda po talaga yung performance ng kanyang motor. So, sabi niya, maganda yung hatak, yung torque ng motor, and then yung top speed is the same pa rin, pero magbabago ho talaga sa kanyang torque. So today ay ititest natin yung kanyang sound check na
naka-silencer, and then sound check na walang silencer or walang DB killer. Who's John? Sit. So, yun na nga po mga ka-orange, mga kapongkan. Bali, tinest natin yung kanyang sound check. So, kayo na po yung humusga kung gaano ba kalakas, gaano ba kaganda, gaano ba ka-bass yung kanyang pipe. So, ulitin natin. Ito ay Levins GP Style na Exos Evo 2. Original, authentic, Australian made. So, maraming salamat sa panonood mga ka-orange, mga kapongkan. See you sa sunod na video. So, kung nagustuhan nyo man po yung video, ay huwag nyo kalimutang i-like yung ating video. Kung may mga katanungan man po kayo sa pipe na ito, ay huwag nyo kalimutan din mag-comment down below. And then sa mga bago pa nating subscriber or bago nating mga viewers na hindi pa po nakaka-subscribe, ay huwag niyo kalimutan pindutin yung red subscribe button, and then kung gusto niyo ma-notify sa mga gagawin pa nating videos, ay huwag niyo kalimutan din pindutin yung notification bell icon. So hanggang dito na lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. So isasauli na natin yung motor, gawa nga ng ready to race na naman po siya. So hanggang sa susunod na video mga ka-orange, mga kapongkan. Peace.